ngayon. Going to the Camella office. We're having GA later 7 a.m. at Calauan Laguna. So we're on travel now. So ito na. Isa na yung sinasabi namin. The pogi driver of mine. So we're going there to Laguna. So mamaya, makikita nyo kung anong meron dito. Event! Kaya yun po. Sana stay put and stay tuned and update you everything that will happen in our day today. Thank you. Have a nice day. Gamit ka ng app, Google Map or Waze para mas mabilis. 96 pesos toll fee from Samland Bank to Calauan Laguna. Kung nakita ang landmark, Burger Calauan, malapit ka na! Exact address, 8 Maharlika Highway, Barangay Balayhangin, Calauan, Laguna. Good morning again! Nandito na kami ngayon sa mismo site, Samland Resort. So maganda yung event hall nila, oh. Bongga. So pagka naghahanap kayo ng mga dapat pasyalan. Yan. So, mga meetings and assemblies. So, maganda dito. So, yan ang pamagat ng aming event for today. The April at Camella South General Assembly. So, nandito na po yung mga promo nila. So, didiscuss sila later kung ano po yun para kayong mga buyer na gusto kumuha na buyers, nandito na po ang chances nyo ma-avail ito. Okay? Sige po. Now, andito na tayo sa Samland Resort. Samland Villa Resort. So, ito ay first time natin dito. So, mamaya magtatanong tayo kung ano meron dito sa Samland. Pero, sa nakikita namin, ganda kasi ng view niya. Kanina, dun sa loob, meron siyang hall para dun sa mga gustong mag-event. So, birthday parties or ano man, pwede sila dito. Then, dito naman po, sa part na to, swimming pool. Kaya mamaya, pwede tayo mag-swim sa swimming pool. Wow! Ang ganda po din sa nilang villa. Meron siyang pwedeng doon po magpapahinga. Parang dito ano nila? Tulugan! Condo! Or resort. So, yun. So, pwede siya doon. Mamaya, titingnan natin kung anong meron. So, punta na tayo dun sa event. Mag-register na tayo for the event proper na General Assembly of Camella South this April. Thank you! This is the Villa Samland Villa Resort. Swimming time, 50 to 200 pesos. Lalamig na yung mundo! You can enjoy your vacation sa ganitong kagandang lugar. O diba? Kahit sandali lang, escape muna sa stress-free from Manila. What's good in here? The Mount Makiling View. More service to offer. Prenup Pictorial without accommodations to 5. Prenup Pictorial with accommodations 5,000. Sound system ang kailangan 3,000 pesos. Siyempre, projector if you need 2,500. Video okay, 800 pesos. Kantahan na! The rates, just post to check para makita nyo kung ano talagang kailangan. They have daytime and they have nighttime. Even the overnight, they can accommodate. So 12 hours or 24 hours, depende sa inyo kung talagang ang gusto nyo. Just call or message the sample reservation. Here's the number. This is
escape to Manila, near at Calauan Laguna. Sa Samland Resort, Camella Bayat, 17 minutes lang. Sa Samland Resort, Camella Santa Cruz, 38 minutes lang. Sa Samland Resort, Camella San Pablo, 29 minutes lang. Samahan mo pa ng Camella Calamba, 48 minutes lang. Good job, Team Day! Go, go, go! Diyan pa rin kayo for next month, ha? Hindi naman po, mga buyer ko. Para sa inyo to, promo for the April. Grab it while it's hot. Wow! A free bank charges with a free tiles at Lysandra Series units. Thank you for watching! Inquire na po